Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Every day in the morning on her way to the office, you can see her as she catches a train. Just a face among a million faces, just another woman with no name. Not the girl you'd remember, but she's still something special. If you knew her, I am sure you'd agree. 'Cause I know she's got a little secret. Friday evening she turns out to be Hanot, Nono, hanot! Nina, pretty ballerina. Now she is the queen of the dancing floor. This is the moment she's waiting for. Just like Cinderella, just like Cinderella. Nina, pretty ballerina. Good. Hanggang ngunyan mga tugang, pag ako nagpipiyong kan mata ko, This is the part, pigdadalam ako diyon. but she knows Pigdadalam ako hanggang ngunyan. Marauton pati ang kuwang ko, basta marauton ang kuwang ko. Ang nagdadalam sa kuya. morning to her work and the Ano nung pigdadalam? week to live in the Ang pagpiyong kan mata ko diyon, nailing ko si Riri Madrid. morning. Tugang baga ni Roro Madrid. So, uto bagang so nag-fashion show. The top Na two-piece baga. kind of shy and Dit, everybody ano naman ito? she's so Luwas naman ang ano ini. early. Luwas naman ang basta What a fright. nailing pagpiyong talaga mata. Yun ang nailing ko. Inapot ko si Sarah. Nga niya ako napansin mo. Siksi nga sir. Magayon nga sir. Ano pang niya ako napansin mo? Pero naman niyang iba. Iba man talaga ang babae magiling ano. Iba man talaga. Ako pig-zoom in ko. Sinom ko talaga. Who'd ever think she'd Giri. this way? Pero kuha naman. That she likes to Giri. Giri mga tugang sa pareho kang so bungagali. now she is the dancing floor. Ano naman marasa pa kitang mga tao baya ani. Marasa pa kita. Ano to baya ta pag-arugan gari kahirilingon ta. Oy, daling nindito si Sotong Susa. So sa passion siya baga kan mga sumidbid baga na sarong brand. In the morning on Naling nindito. office you can see Ano naman ito? Gari naman. Mayumino ba pati na lalaki? among a million. Gari man baga sulan siyong kita na gari naman sa urulduto naman na kumantabi ito totoo. Epigbubog takaan John. John. Remember, but she's Epigbubog takaan. special if you knew. Actually, gari gusto ko nga ni magbakalta. At least lamang, may pang-iling-ilingon. Secret. Friday evening she turns out Lumog ako digdi sa opisina. Gari, ano daw ang mga hiling sa ko? John, ade. Ano ang mga hiling sa ko dyan sa baba? Ano? Meron sa kong matino si Mariel. Ade, nahiling nindo ito. Uy, nahiling nindo ito. Hindi ko, nakaka-relate ka mo sa pigdataram ko na eh. Ha? Magpararangkahan kita. Ba't kung dahil man ka mo nagkaka-relate po doon tama ini. Ayun daw si Noel na Manalo. Stoy, nakaka-relate ka mo ka itong pigdataram ko. Gari, di mo ka mo nagka-relate. Man, ano naman. Nakunda eh. Dahil nasa natabi. Di ba? Dahil nasa nagayod kunday. so she's back Basta, hanggang ngunyan. work and another week Kasabanggi nga ni John, pag naminahid akong 8:30, the row nangit talaga ako dyan, 10:30. Pagpiyong ko talaga, yun, nailing ko talaga. dream. Sabi ni Miss, natangag alimpasay ka. Kaya ako, wala man. Pero nang alas, aram mo, Bili, tayo si Sarah dyan, padabaon ko talaga rin dyan, bago sa kara. So, tanongan niya ako, napansin mo ni dumang kay sunailing ko. Di man nga, sir. Sexy nga, sir. Ah, okay. Kanya ko, ano pa? Basta nga, maganda nga siya. Ah, okay. Ano
Sana kung si Sarang pasulogon taga ito ni. Doon na, kumawala si Manay Salome. Doon na, si Manoy Randy. Ano nga yan ang iling-iling? Ganyan yan, surubrahon nga yan eh. Woo! Good afternoon! Oha! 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 Oh. Oh, French Passion Day. Ay, nahiling mo ito? Iyo po. Oh, ano masasabi mo? Haikat na maray. Ha? Haikat na maray. Oh, hi katangapon ka ito? Iyo sir. Tapos medyo nag-string na kaya baga si iba. Yung mananggad. Ano? Tapos sabi ko Yung niya, mananggad. ano mo itong gari, tiktak pa na lang si Line. Oy, Iling-iling na si sa iyong ba. Ang pighiling mo ka ito, so lalaki o sa babae? Ando na ko pighiling mo si Kwan, ando na ko hiniling mo si... Sakang baga. Oy, ando na ko hiniling mo si Kwan, si nga nitong lalaki duman, si artista? Si Aldin. Bako si Aldin. Walang managating. Bako si Aldin kaya desintan sa ulog, susaro. Ano ka nag-umaong bagay putap? Susaro ka naka-white? Si naka-white baga? Si Sai? Si Sai? Si Jay Cuenca? Yan! Ay, ando na ko. Yan, para ulit-ulit mong i-play. Ay, naidam. Magturuga, nakita mo niyan. Actually, Dayman talaga. At iling ko duman, si SB19. actually, nag-enjoy man ako mag-iling. Sabi ko na, Iling mo si Gutierrez. sabi ko na, Ay. napakagatlabe ko na ko, Flangandi sa ni Fafa, Meral Cobol. Awin da. Sinong Gutierrez, sir, magayon. Tapos si Michelle B. Very Iyo man elegant. talaga. Pero susaro naman na kwan, magayon talaga sa pagkakorte kan lawas niya. Pero talaga utong si Mad kwan talaga. Grabe man talaga. Ay, Diyos, sir. At kung ako kalenturaho na- Inisarang chika duman. Oh. Nailing mo si Sunshine Cruz. May Iyo. mga flying kiss pa kay atong ad. Grabe man. Si Sunshine baga may edad na di. Inisarang may mundo. Pero ang itsura ni Sunshine, itsura kan mga 20 anyos adi. Iyo nga ni po, Iyo sir. nga. Pero sa totoo lang, garo, kung ako sang tigwaron, mahiling ito sa plato? Ay, this- Mahiling ito sa plato. Ito sa kukuritan kan sa... Baka sir maglampas pa duman sa plato. Ito sa kukuritan kan para sa tigwaron, ikukuro sa angog ko. Kasi yan, sir. Ay, salamat. Nakarelate ka pala sa pigataram ko. Yes, sir, nailing ko po kaya ito. Tapos abangan ko sa SB90. Okay. Other than that, Okay. maya naman. Okay. Ay, sir, Romantic, Okay. Sining Gutierrez. Mag-iwan Okay. talaga siya. Okay. Oy, mag-try ka kay Arog ka ito. Mag-ano po? Mag-try kang Arog ka. Siguro doon ako bagay ka. Bae? Mababaon ako? Di man nasa sukol. Di man nasa sukol. Si Katrina, medyo nga ni, ang mga comment nga ni Duman, medyo sila. Oh, Pero nakayari actually, ka naman da. Actually, diyan sa sukol. Nakura baba. Diyan sa sukol. Sa laba yan. Ay. Yan, easy sir. Sorry, hindi relate. Okay. Bye-bye. Thank you. Good Thank you for calling. 15 makalipas mga tugang ang nagpaparagpadag na alas 3 nin paghahapon. May nako ang mga bala sa Libon Albay, Salbatana. May nako ang bala sa Libon. Sindaw halan mga balang inibuda para sa ano daw na bala yan. Report sa Satuya Tabing Chief of Reporters, Jimmy. Nasalita, hali po dyan mga tugang sa Libon. Jim, kami Jim. Yes, BP, dako kitang mga pinag-follow up sa mga oras na ini. Pero inoto niya tungo niyan. Ining digdi sa Libon. Dahilan sa kung matatanda, tawan taki the background there tabi, BP, kahit ito baga, naging pamuso an organisadong grupo digdi pinagtakutan mala nagkaigwa baga kay tuki haros nagtigaranin komili control kan nakaaging barangay election. And dahil pa nagtapos sa pagkaka-neutralize kan leader kan Concepcion Group na si Gilbert Concepcion. Kung matatandaan baga, somewhere sa northern part kan na Tuyang Nasyon na timbog ito. Ngunyan,
napag-araman kan na mga otoridad sa mga monitoring na igwanin suminalida na leader kan na nasabing grupo, Yes. a certain Richard Rabe. Pero na-neutralize naman ini BP, na-encounter ini sa Quezon Province and nagadan man ini. And pagkagadan kay ni and kay guanin manhunt operation, mga follow-up na kapulisan liderato ni PD Julius Añonuevo sa koordinasyon sa Regional Office 5 and digdi sa Municipal Police sa pamamayo ni Police Major Jonathan Apil, KBBP. And kasubanggi, inasaan na mahiwasan na operasyon tanganing masusugit, kolaborar itong informasyon na nagkakurua na yaon sa sarong lugar digdi sa Libon, nagkatarago ang kagulpi, manibaybang klaseng bala, din manibaybang klase nin badil, and positive ta BBP, yaon digdi makakahuro niya to an tagapagtaram o Police Executive Master Sergeant Francisco Matosiños and Chief Investigator digdi sa Libon PNP tanganing makuha niya to ang full detail kan informasyon na ini digdi sa Libon Kaso Banggi. Sir, maray na hapon, welcome po sa DCGB. Sa ibong na linya po si BP Henry sa Angkor. Hello sir, maray na hapon po. Hello po sir, good afternoon. Good afternoon sir, si Henry po sa DCGB. Pwede po sir makuha ang detalye paano po na-recover sa mga bala? Actually po sir, ito yung unang-una sir sa lahat, magandang hapon din po sa lahat ng tagapakinig ng radyo niyo po. Yes sir, Po. opo. Ito pong pagkaresulta ng pagka-recover namin ng mga iba't ibang uri ng bala at ganoon din yung isang M16 rifle. Ito yung sir kaugnayan sa paglulunsad ng aming nimpila ng pag-aresto sa mga taong with pending warrant of arrest. Opo. Yun nga sir, sa pamumuno, kinasa yung nasabing operasyon sa grupo ni na sa nangungunang niya sa siyang tumatayong leader ngayon, Opo. si Richard Rabe. Na kung saan nagkaroon ng warrant of arrest, pinag-serve ito, na-neutralize na nga po ito. After nun po, nakakuha kami ng mga informasyon na di umano itong si Richard Rabe may mga nakatagong mga iba't ibang uri ng bala at sa baril dito sa Barangay Alungong. Yun, sa tulong po ng ating mga kasamahan, ito'y nakuha namin. I see. Opo. Pero sir, yung bala lang ang na-recover, wala pong tao? Wala po sir tao kasi base dun sa nakuha namin informasyon na yung mga ganitong bala at saka yung baril, iniwan dun kasi may malapit dun sa chapel ng Barangay Alungong. Ayun. Okay. Okay. Opo. Na-identify sir kung sino po nag-iwan ng bala? Yun nga po sir ang pinag-isabi sir, si Richard Rabe po. Ayun. Okay. Kaya lang walang nakunatawa, no? Walang na... Wala po sir, wala pong tao. Iniwan lang po sa sir sa sako bag. Ayun. Opo. Anong klaseng mga bala po ito, sir? Yun sir, ngayon po nagkakakuha kami sir ng halos long and short magazine na full loaded po siya sa M16 rifle. Okay. At saka yung caliber 38 at yung caliber 40. All lahat po yun. At saka nakakuha din po kami ng sir ng 5 pirasong orders para sa M203. M203. Opo, sir. Na kasama po yun namin sa na-recover. Okay. At ang status po noon, sir, nandun na po yun sa EOD po natin for examination po nila. Ayun. Ganun din po yung mga yung baril at saka yung mga bala ay subject for examination namin po, sir, sa RSU, Legazpi City Stampol. Opo. Anong baril ho, sir, yung na-recover?
Isang M16 rifle. M16, mahaba to ah. Mhm. Opo, sir. M16 rifle. Mhm. At saka, sir, yung 8 short magazine at 5 long magazine. Wow, medyo kung ano. Opo Kanino po, sir. po, sir? Kaya nga, nagagawa kami, sir, at least nakuha natin yung mga itong mga ganito kasi Oo. mahirap to makakatakot sa publiko pa, lalo na dyan sa parte ng barangay ng mga, alam mo naman po, sir, ang mga tao natin takot na sa mga ganito. Oo nga. Paano sir natuntun ito ng mga tropa ng PNP? Yun, sir, may mga tao kasi, sir, na talagang halos pupunta na lang dito, sir, gusto naman nila katahimikan, siguro Ayun. hindi nila matiis. Kaya pumupunta na sila dito, sir, sa amin, humingi na ng tulong. Ito naman po, sir, ay agad nating inaaksyonan. Ayun, opo. Sir, balikan ko lang yung kung paano nakuha yung baka mali yung pagkaintindi ko para sa ng ating listeners. Ito ay iniwan ng suspect doon sa tama ba yun, sir? Bahay ba yun? Bahay? Actually, sir, yung nakuha namin tong mga balat saka yung baril doon sa may chapel. Sa may chapel. Opo. Hindi man po, sir, nakalibing. May tinaguan lang sa, sir, doon sa banda ng may chapel na talagang siya lang talagang nakakaalam. Ayun. Nasa loob, Ayun. sir, o nasa labas ng chapel? Nasa bandang likod, sir, kasi ng chapel, may kuha doon, sir. Kaya doon linagay. Ayun. So walang tao talaga nang makuha Wala nyo po, to? sir, tao. Oho. Wala pong tao po, sir. Yung chapel na yun, sir, wala ding taong nagme-maintain, Wala po, sir. Wala pong kuha. Ayun. Kasi kung may kuha, sir, di man siya nakikita ng kuha doon. Kasi nga, kung pupunta ka lang doon, sir, para magkuha doon sa chapel, hindi mo, sir, Opo. makikita, sir. Hindi talagang... Nakalibing siya, sir? Nakalibing o anong klaseng pagkatago? Ay, naputol si Jimmy. Hello po. Nakalibing, Ay, sir? okay pa. Nakalibing siya? Anong klaseng, paano po nakatago ito? Ilagay lang, sir, sa may bandang taas po ng chapel, sa may likod. Parang kisame po, sir. Kisame? Doon lang po nakalagay doon. Ayun. Parang Opo, sir. kisame. Sa taas na parte ng ng Opo, ceiling. sir, opo. Ayun. Okay. So very good. Magandang balita ito sa ating mga kababayan. Nang pumunta sir doon ng tropa, aside from that, sino po ang target ng tropa? Wala na kami, sir, ibang target doon. Yun lang pinagamin ng purpose namin, I-recover sir. lang. Makuha itong mga iniwan na baril at saka bala Opo. ni Charlie Rabe. Ayun. Opo. Okay. Right Sige, after, sir, ng operation, sir, doon sa Quezon Province, Oho. agad namin, sir, agad namin pinuntahan kasi mahirap na baka may makakuha pa. Oo nga. So lahat ng ito, sir, ay nasa Campo Ola ngayon dito sa Legazpi? Hindi po, sir. Actually po, sir, kasi medyo marami-rami, sir, yung bala. Oo. Hanggang ngayon po, sir, hindi pa kami tapos mag-markings. After na ma-markings sa namin, sir, iti-turn over namin to sa RFU, sa Regional Forensic Unit for Ayun. ballistic examination. Oo, dito sa Campo Ola. Ano, sir? Yes po, sir. Sa Campo Ola. Okay. Sige, sir. Salamat pong sa information ninyo. As of now, kumusta po ang sitwasyon sa lugar? Okay po, sir. Ngayon, nagagalak po kami, sir. Totoo na, nagagalak po kami kasi unti-unti na, kumbaga, sir, bumabalik na yung sigla ng ating mga kababayan dito, sir. Patuloy-tuloy na operasyon na ginagawa natin, sir, na lahat ng natitira pang mga member ng criminal gang ni Charlie Rabe, sana maubos natin po, sir. Oho. Okay. Sir, maraming salamat po. Mabuhay ang Libon PNP. Thank you din po, sir. Thank you very much. Welcome po kayo sa amin, sir. Opo. Baka may tanong po si Jimmy. Okay, Jimmy? marami pa akong katanungan pa, BBP. Sige, go ahead. So, after nang ma-neutralize yung dati, yung pinagtakutan ditong Concepcion Group, ang pumalit itong Charlie Rabe. Ano ang ano ang background din? Taga dito ito sa Albay o taga ibang lugar? Ako na lang, hawak na. Bali po, sir, si Charlie Rabe, talagang taga dito. Member dati ng Concepcion Group. Siya ang dating kanang kamay ni Concepcion. Di ibig sabihin, familiar siya sa mga lugar dito. Sobra sa pamilyar po, sir. Oo, di ibig sabihin, itong remnants, mga tauhan pa ng Concepcion Group, siya na ang nagpatakbo and may mga na-monitor pa kayo na recruit din itong si Rabi, yung kapalit ni
conception sa leadership ng grupo? Actually, sir, wala lang siya nare-recruit. Ang mananatili na lang, sir, na ilan-ilan na lang sila, yung tipo ng member na lang. Mga ilan pang member halimbawa? Hindi ako, sir, makapagbigay ng exact period, exact number. Pero konti na lang, maliit na lang sila. Konti na lang. Pero ibig sabihin, di pa tapos ang operation ninyo and pagtutunton sa grupo? Yes po, sir, yung ilan na natitira na lang member, yun na lang ang pinaghahanda natin, pinagtutunan natin ng pansin sa ngayon, sir. Kasi baka may magpalit naman doon sa na-neutralize na panibagong leader na si Rabi. Sa ngayon, sir, hindi ako, basta ngayon wala na kami na monitor with regard sa kung sino magpapalit. Basta ang focus po namin na neutralize po yung ilan na natitirang member ng Concepcion Criminal. Opo. So ang grupo, pinalitan ng pangalan ng si Rabi na? Wala man po, sir, ako. Ganun pa rin po. Concepcion pa rin ang dala nila. Although iba ng leader. Okay. Opo. Okay. So yan na, BP, ang kumpletong detalye tungkol sa informasyon na ini na... So M16 na hiling ko, Jim. So mga kwan itong yan, mga bago ano? Naro? Ang M16 na nahiling ko? Ano sir, bago So, ang ibang- mga bagong baril na yan? Yung medyo serviceable, hindi ko mamasal, pero Serviceable pa ba yun? yung M16? nakuha namin na bagay. Ano ito? Matagal na daw ano sa assessment nyo? Matagal lang iniwan o iniwan lang kasi natunugan na may pulis, may paparating na mga operatiba? Siguro, sir, bago lang kasi pabalik-balik lang siya yung sa monitor namin. Balik-balik, parang anytime pwede siyang pumunta, kukunin na ganyan, tapos iwan na gano'n. Kumbaga, oo. Yeah. Pakita mo, Jimmy, kung serviceable pa yung M16? Serviceable, oo. Kaya pa? Opo. Sa mga bala, Mga bago rin po. oo. Okay, so yan na, tabi, BP. Sa tuyang, exclusive na pakipaghuron sa Chief Investigator na Libon PNP, Police Executive Master Sergeant Francisco Matosiños, and kay Chief of Police, Police Major Jonathan Apil, very busy man, and siya ang natukahan na ma-interview niya tungo niya na pagkahapon. So yan, PPP, exclusive na tukay-gayan kan DCGB News ang informasyon na ini na nagbuto digdi sa Libon. Dahil man sir, makakapag-apektar sa nagdaraning eleksyon ng nagatatanda pang grupong piganap nila? Walang trip naman po, sir. Kasi lahat naman po kami, sir, pinaghanda namin. Wala kami na monitor na trip to sa itong parating na national local election po. Very good. Okay. So yan, Tabi BP. Sa to yung dagdag na informasyon from Libon PNP, Jimmy Nasalita, DCGB News. Super lights are gonna find me shining like the sun, smiling, having fun, feeling like a number one. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Libon Albay. Aling nito na yan ng may mga nakatago pa pala dyan ng mga armas. Sali, kaysa daw ito mga tugang nako nakasangat sa Kisamikan Chapel. Nakatago duman sa Kisamikan Chapel. Mga tugang sa kwan sa sa Libon Albay. Alright, aramon tadawan mga dagdag na report. Daraga Night Market bukas sa gabos na mga paratsenda. Aramon ta pambareta, mga tugang kasabay si Jasmine Bausing. Hali po dyan sa luwas. Jasmine, good afternoon. Come in. Marahay na hapon tabi BP, marahay na hapon man tunatuyang mga paraantabay, nakarehistro ng lampas sa 470 na mga paratsenda sa night market under the Public Market Office sa ngunya na taon. Sigún sa datos kan opisina ang mga rehistradong paratsenda hali sa manlain-lain na munisipalidad kan probinsya na apuwer sa 306 na mga paratsendang hali sa Daraga, iguang 72 na hali sa Legazpi, 31 man sa Kamalig, 16 ang paratsenda na hali sa Sorsogon, sa Ginubatan na iguang 14, asin 11 man sa Ligaw. Nagkapiraman sa mga munisipalidad, digdi sa Albay, asin iba pang probinsya. Alagad sigun kay Temis M. Lubete, Daraga Market Supervisor, tigpa-prioridad hindaan mga paratsendang Daragenyos, asin tigkatawan tsansan iba pang mga paratinda na daing pwesto sa laog kang saudan. Sabi pa ni Lubete, na nagbabase sinda sa niluwas na ordinansa, manungod sa
sistema ka night market na maako sinda ng mga parasyenda mantang igwang pig-konsiderar na produkto arugang agricultural product tira karon ating mga gulayon. Pigihiling man ang mga kapasilidad ng lugar kung igwa pang maaakomodar na pwesto. Katakod gaini manungban sa rental fee, mandatong magtawaan mga parasyendas na nagaanto sa 10 pesos per square meters mantang sanggat os pesos man kada taon. Taon yan bukas ang Daraga Night Market sa puuna alas 7 ninbang lihas ka alas 4 na pagkaaga. Yan tabi Ana Barreta Haling Bisa Luwas, Jasmine Bosing, intern Haling Bicol University, DCGB News. Salamat, Jasmine, sa report. Marika ni kay Jasmine, pwede mong kitsokolate. Very improving si Jasmine Ano yan. Tisili yung tadon masunod kung pwedeng tadig sa masunod. Ilingon ta daw. Mga tugang may kinaraman sa pagirumdum kan higher education institutions na konsideraan salud kang estudyante sa pagklase kausa kan sobrang init na namamatayan. Joanna Gripas sa detalye. Joanna, good afternoon. Marhay na hapon, VP. Marhay na hapon sa mga paraan tabay. Nagpagirumdom ang Commission on Higher Education Regional Office 5 balungod sa pagsususpindi ng klase sa mga higher education institution sa rehiyon kapag taas yung temperatura ngunyang tag-init. Sigon sa Education Supervisor kan CHED Region 5 na si Dr. Jingo, ang kaligtasan at salud kan mga kaakian ang pinaka-importante. Kaya dapat ikonsidera kan mga administrasyon ang epekto kan pagkondukta ng on-site classes. Nagdagdain, kaipuhan man ikonsidera ang mga helang na makukuha sa init at yun ang kakayahan kan mga aking makaukod sa siring na panahon. Kamungan, padagos ang mandato manugod sa flexible learning sa irarong kan CHED Memorandum No. 4, Series of 2023 kung saan nasa kamot kan mga institusyon ang desisyon kan pagsuspindi at yung paglipat sa online ng klase in kaso magkaiguanin extreme weather condition. Kasabay digdi, ang pagkonsideran man kan mga pasilidad sa mga eskwelahan sa pagtaon konbinyensya sa pag-adal kan mga estudyante. Mientras tanto, sa ipinaluwas na datos kan pag-asa kan Marso 30, maabot 42 degrees Celsius ang mamamatay ang temperatura sa kabilugan ng Legazpi sa paglaog kan Abril taon 2025. Iyan ang Barreta City sa Luwas. Johanna Agripa, intern Haling Bicol University, DZGB News. Salamat, Joanna, sa report. Gari ba ko kay Joanna? Ay, naput. Bako kay Joanna chocolate. Gari ko kay Joanna no, ano mara kay Joanna? Gari kuan kay Joanna eh. May kuan, reko ka rin pwede sabihin sobran. Mga magayon, no? Nakaka-proud na mga estudyante ni. Mientras tanto, pero pwede kay Joanna so kuan so tubagang so kuan so medyo orange ang color. Ano? Pwede. Diyan sa mga 5 bucket. Pag-consider kan Lakbay Aral Program padagos nagpinagbubusol kan Albay Provincial Education Department. Bea Nunez. Mga tugang aramon tadaw ang istorya. Hali po dyan mga tugang sa Luwas. 35 minutes pasado alas 3 nin hapon. Bea, kamin Bea. Maray na hapon po, VP. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Padagos na nagbubusol kan Albay Provincial Education Department ang pagkondusir kan Lakbay Aral Program sa gabos sa distrito sa probinsya ng Albay. Sigun sa officer in charge ng APED na si Dr. Rowena L. Ondiz, sasagibo ang nasabing programa tanganing matabangan ang mga non-readers o daita tao magbasa at yung mga ditipisiran magbasa sa alam ng taraya sa pag-ining pagkondusir ki 25 na session sa laog kan periodo ka nasabing programa. Dagdag pa kaini, 2 oras ang itatao kada session sa mga nasa grade 1 hanggang grade 3, halos sa anom na elementary schools poon sa eno na distrito hanggang sa katulong distrito na makataunan ng libreng school supplies at activity books, panganing padagos sindang matabangan sa pagbasa. Patabang ka nasabing department
ang Chalkboard Inc. na kung saan iyon ang nangyayari sa pagsagibo ng screening para sa mga tutors, as in mga makukuha na mga silbing tutors, kakaresibin ng honorarium na nagmaawat na makatabang sa indang paghanap buhay na nakapalaog sa academic, remediation, acceleration, and livelihood o aral project. Tigyala oman ka nasabing programa na mabawasan ang mga non-readers as in mga dito sila na magbasa sa paagikan pagtaon in high dosage tutoring na nakasigurong matutukan ng mga estudyante na makaukod magbasa. Enot nang ililunsara ng Nakbay Aral Program sa anong na eskwelahan sa Albay sa maabot na Abril 2 ngayong ng taong 2025. Iyan ang Bareta Halidigdi sa Luwas. Ako po si Bea Nunez, intern hale sa Bicol University, DZGB News. Salamat, Bea, sa report. Kay Bea, painamon ko si Bea kikuan ki Starbucks. So kan baga, so may kuan naman, so may yellow naman, giniling. No, scramble. Scramble nga. Scramble. Scrambled ice. Sige. Oy, may mga birthday ko niyan. Happy birthday. Salamat tabi kay Jasmine Bausing, kay Bea Nunez, and kay Joanna Agripa sa mga informasyon mo niya na pagkahapon. Ay may nagmi-missed call sa kuya. Si Sed daw ini, madali lang. Okay, simbagong ko dang una ha. Yes po. Yan. Naka. Ay, Shara, simbagado tabi nin, ay si sa ini, Ay, si Joyce. Si Joyce da siya. Alat ko na. Wow, alat ko na ha. May Joyce. Ano doon tuyo kainin ni Joyce? Nag-upload si... Ala, senda da. Sigon ta daw. Si Mrs. nasa opisina pa man ito. Testingon ta daw. Hi Joyce, good afternoon. Ano po ito? So arinda ay grabe naman na. Pasko ngunya nantig. Okay. Nakaprograma kaya ako. Baka po dyan ng mga 4 or baka po sa aga na sana. Ay. Sa ano rin ang balik sa opisina? Sige. Baka po makahapit ako doon. Dakunday po, sa pagbalik na lang kang opisina. Ade, pasensya na po, taon ni naka-programa ako ngunyan. Iya po. Ay, basta na, dahil mga problema. Grabe na, gano'n ang piling niya. Pasko ngunyan. Iya po. Yeah, okay. Salamat po. Salamat. Bye-bye. So nagsimbag sa ko John, sabi sa ko ngaya, sir, humapit ka digdi. Natangan niya ko, igwa ngaya sa didiki cake. Ano nga niya ko? Basta ngaya, sir, natangan niya ko, Pasko ngunyan. Dahil ngaya, sir, may cake ngaya digdi. Gari John Rimateon ta ito, John, ade? Gari Rimateon ta, John, ade? Pero nganya ko apiton kung makahapit ako ngunyan, no rin ang opisina mabalik. April 1 sa holiday sa aga di tama. Tapos pizza 2 holiday, Salbatan na pizza 3 Huwebes na. Dapat ako ito, ha? Dapat ako ito. Ade, di ba John? Dapat ako ito ha? Sabagay, sa rep, di man naraot ang sa rep, ano? Rep lang, di man naraot. Hello, Migo? Migo. Na-miss mo, Migo, kan sa radyo kami. Nag-apod-apod man sa'yo mo, Migo. Diba nga? Uyog mo. May cake ngayon. Ginako na, Pasko. Di man ngayon. Basta ngayon. Taban takang cake. Nailing muna yan. Kahit Domingo. Oo. Ano? Bata sabi niya, kasing hamis ko ngayon, sir. ang mga DJ, bagal mga cluster. Opo. Pero minang ano yan, harong kaya.
Kaya pag nailing mo ito, Migo, matarag, iba na ang anoy. Pero Migo, honestly speaking, Ano? gusto kong i-congratulate ka. Nata? Sa obserbasyon ko lang through the years na pag-broadcast mo, Oo. pagbaga may interview pa ng mga politiko, Oo. yan ako bilib mo, Migo. Kaya ni-idol ka. Oo. Well-balanced ka. So, kumbaga, Ay, siyempre, Migo. sabi nga Siyempre, nito, oo. Migo, baka kung sa pagbuhat ng bangko mo, ano? Yung pag-alingon mo. Talaga, so, kasi Migo, ako pa naging broadcaster mo, may mga kaibahan ako na medyo, talaga, minsan talaga. Iyo baga. Pero ako, bilib ko talaga ako sa imo, mood size talaga. Oo. Explain mo. Ako nga ni- Wala kang so, araw Yes. gani, si ano nga yan, mauran. Ade kita kaya, ade kita pwede ka, Migo. Ako nga ni Migo, gusto makauron si Kong Joey kasi Gobrosal, ligdig. Pero gusto ko, sinang do, available. Yeah. Today pwedeng kauronan ko si Gobrosal, o dahil si Kong Joey, masupog. Dapat pwede ako si Kong Joey, wala si Gob, dapat available sinang doa. Diba? Yung mo ito. Kaning madangog ta. Pero, yan ang ano talaga, kasi mo kayo, sige para analyze ko yung amigo, every time na, every election period, sige, ay observe ko lang talaga, the way you, you interview the person talaga, amigo. Yeah. Talagang, wala ka talaga, ayan ang talaga akong sa'yo, Oo. kaya ay salute you. Gari mapaluha ako, Migo, sa imo, ah. Ha? Gari mapapaluha ako. Para 50 road, wala namang problema kaya. Kaya daw ako. Pero amigo, yan ang ko talaga sa imo. So, talagang, Iyo. Salamat. Will delivered talaga na. I mean, so, Salamat, talagang Tabi. bigyan mo. So, wala ka talaga, talagang, so, Yeah. sabi nga ni the late Mikey Enriquez, walang Yeah, opo. servisyong Henry Maceda lamang. Thank you. Salamat. Yeah. Okay, bye-bye. Bye-bye. Diba? Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inumin, ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing wag mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid, antioxidant pong probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sardo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Ini po mga tugang pwedeng isabay oral daw. Mapupugulan po ang danyo sa atay, asin po mapugulan man ang paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom uday. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Oral daw, para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. 45 minutos makalipas ang nagpaparagpadag na alas 3 ng hapon. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, pero ming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa pedor naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na ligas venue. Kung si Sunshine at your service po,
na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ako, si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol, 131 sa balota. This political advertisement paid for and by Ako Bicol Political Party, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jims Coffee Mix. Arangkada Banwa. Arangkada Daba kong banwaan, matian ka uswagan, mga gibong karahayan, papakusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao, sa mga daraganyo. Mga napo na ni Mayor, awin baldo makusog pa, sa iyang esposa, lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, papakusugon an arangkada. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry, pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rahi Barajo di CGB.
Okay. Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Ngunyan pungaldaw na ini. Oy, baka tabi nakapurot ka mo ki ayam. Baka po may napurot ka mo na ayam. Uy. Baka may napurot tabi ka mong ayam, please. Ano? Oni tabi, importante tabi na ano ini? Ha? May ayam tabi na nawawara. Baka po napurot nindo. Ano adam po na ano nga, mini pincher. Ano nga nang itsura kan mini pincher? Kaya nga ni mini sadit na ayam. Mini pincher. Sadit pong ayam yan. Tabi, yan po pagsadiri tabi ni Father John Barquez. Baka tabi, kanino bata dyan baga yun sa luwas. Pag ang ayam dahil na-recover, after 3 days, ang ayam, di dara duman sa kuhan, duman sa, yan, sa dog pound. Ayap po kuno si Dr. Manny. Tapos, pag dahi kinag-claim duman sa dog pound, pag dahi kinag-claim sa dog pound, tabi so ayam, an ayam, pipalakaw-lakaw yan, palangit. Kasi nga na, ano naman yan sa langit? Narodaman ko lamang so, may neighbor kami kaya itong nawara so ayam. So ayam, namunit na nakuakan mga sa dog pound. Then na-recover after 5 days gayon. Pinapunan ko sa amigo kong doktor ka ito dyan sa City Health Office. Sabi sa kuya, Re, yan niya tabing ayam. Pag dahil na-recover nga yan nga, dahil nang makuha niya in 5 days, natanga niya ko, ay nanganya ko ngunyan, so ayam, nasa langit na ngayari. Awinda. Pakaraya ba yan do? Yan tabi kay Father John Barquez po yan, mga tugang na nagakudan kan Domingo po, nakabuhi. Darasugakod, Salbatana. Kung sa'y man tabi ang nakakuha, kung pwede tabi, maiuli sa kumbento, kan St. Rafael Parish, matao po kay gratifikasyon sa nakakuha sa kabaga. Yun ang pigsasabi tabi ano, matao po kay gratifikasyon sa nakakuha, mga tugang kan ayam tabi. Are, kaya kung napurot po nindo ang ayam na iyan, bay tabi nindo pag baka pwedeng pakirani po dyan sa St. Rafael. Tayan, batabaon na Father John Barquez. Tabi na ayam na iyan. Pakiuli tabi sa mas lalong madaling panahon. Iyo po. Ano ba baga kaan dyan? Ano yung ibang term kan aya mo? Mini pincher ini. Gara-karakula man. Tumina ba noy? Nakula mini pincher. Kaya tabi pwede ang bata, yan na mini pincher na mabuton man yan. Yo tabi, pagkakuan lang ha. Paki please po. Paki kuan tabi nindo, paki uli tabi kan ayam. Ano daw kung may igwakipig alam ko na mini pincher madalen. Tabaka may pig, kung may pig turnover tabi. Actually ako dyan, may mini pincher ako dyan. Igo akong mini pinchers na ayam sa harong, si Mrs. paborito ng ayam. Dahil ako nagkakaputa, ganun magkakabararian ko. Sa gabos talagang ayam, ang gusto ko dyan. So ang ayam, blue baga so ayam, ano nga po na blue ang mata? So white na blue ang mata? So sa malipot baga? Siberian Husky. Yan, Siberian Husky. Yan ang pigdidream kong ayam. Pag ako nakakuha ka iyan tabi, at yan ang gusto kong ayam, Siberian Husky. Yan, okay? Yan po. Lat mo na. Apodang ko daw si Doktor, ano yan, baka may pig turnover sa inda na mini pincher. Tabi, tabi ni pakiuli simbahan, darakulaon po yan na mini pincher, gari Belgian dog. Latasan ka, darakulaon na. Kaya ka di mini, latasan ta ka dyan na. Nailing ko so picture ni Rere Madrid. Okay. O dyan, sa reaction mo. Si Rere Madrid okay. Mga reaction nyo kay. Okay. Good afternoon, Tabi. Henry M.
Okay. Depende iba man ini Sabi niya, anong oras ini pig-text? 3:21. Kuni ka po tabi miyembro kan anong man na sekta, kulto o relihiyon, dapat ka bang saklawan o turuan o i-pressure kan mga namumuno kung sisi ang dapat nabutuhan? Ang right to suffrage, karapatan niyan kan sarong nawanwaan na bumoto na ayon sa kanyang kagustuhan. As in prinsipyo, bako na may magtubod ka kung sisay man. Sa Katoliko, ang sabi sa nakansimbahan, bumoto ka mo kan sa inyong kagustuhan, konsensya, as in prinsipyo, bako na buminoto ka mo dahil tinuruan ka mo kan iboboto. Nyan, ha? Iyo po, da ka makakomentabi kayan kung anong ang sistema kang kada relihiyon. Ako, sir, ang ayam ko blue ang mata, pero wala man lahi. Baka napakang iyan? Pading ito. Igwapo kan sa siya. Talaga? Talaga? Iyo pala na di. Ika palang ki mga fake na arog ka iyan. Nababakal lang sa Shopee. Ikaw naman kipan lalaki, mabakal daw ako. Okay? Yung tabi, yan na. Sige, tapo lang ko si Dr. Manny taon mga tugang. Kung igwa tabi ki available na ano yan, na kung igwa ki pig turnover tabi na mini pincher. Sir, ang ikos ko sarong matablo, an sa ibong green. Ano do kimigo? Ay manaw ko kita kiload ngo niyan. Garing alas 4 na Kaya na kitang oras. Sagad na lang kamo magabang. Ano tabi kita kiload Maabot man pati siya blue ang luwa niyang mata. Mabuot man pati siya. Talaga. Sir, anikos ko. Okay na to. Okay na. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, as in cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alag o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing wag mga tay, kaya po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa baskog na tay. Yan po may Silimarin na halis herb. Natural kaya ligtas. Ang Silimarin na iyan, mga tugang, mabakal po sa mga butika nationwide. Pwede pong makatabang yan sa pagpugol, kan paghubag kan sa tuyang atay. May bisyo manawara, mahilig man uminumuday, mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule. Sabay natural daw, para daing problema sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na tay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule bakal sa mga butika nationwide. Sabi ni Renen, ayam pa niya, pig EJK. Yung migo. Nadali migo sa... Alright, salamat kanserong pagantabay. Mga tugang sa tuyang programang Pinky on mo baby. Thank you. Thank you for your participation. Ay sandali pala no. Kaya po ang kutabi kim mga 3,000 pesos. Baka may gusto tabi na magdonar dyan. Igwa lamang kim may kwarta kulang po sa pambakal ni kinotebook para duman sa mga tatawan ng tatabi ng mga estudyante sa nasuluan sa pilar. Pangyayari sa mga balingawang ko sa bago Di ako pinaramdam ni Shara. Nabasol, pangyalugod kita. Di ako pinaramdam ni Shara Baka po igos mag-donate dyan tabi nin mga 3,000 pesos. Taso, may babakalong patabi kaming mga notebooks. Buda, kulang pa Igwa kaming cash na 12,000 digdi. Ang kakaimpuhan may tabi sa computation nasa 15,000. May 12,000 na po kita na natipon digdi. Pambakal ki mga notebook sa mga high school and elementary. Narunduman ni Luzon din rata duman sa Pilar, Sursogon, sa Banoyo. Ang nataonan taga ito, pupuro sinda na sa public schools. Ngunya, niga po mga nasa, pero ito Shara gabos tabi Shara. Pero gabos ito tatawanan. Ego tabi kay Gary more or less mga nasa, tama ba yun? Nearing hundreds na mga nag-eskwela sa private schools. Gabos man po nagkasuruluan ini. Baka po pwedeng matabangan, may cash ka mo dyan, makatipon po kita din 3,000 pesos, ngunya na pagtapos kan sa tuyang programa. May GCash number po kami, pag-text pa nindo ako, 0995-984-5151.
0995-984-5151, ha? Gusto tabi na mag-donate, baka lamang habang off there ako, makatipon kita kit 3,000 pesos. Iya po. Salamat. Kansa ng pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Mga tugang,